Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. Okay, magandang umaga mga paps. Ngayong umaga, ituturo ko naman sa inyo yung mga bagay or important things to know tungkol sa inyong seatbelt at yung inyong SRS or yung airbag sa inyong upuan. Okay guys, yung seatbelt ng ating Toyota Rush at yung kanyang airbag, hindi po siya kagaya nung ibang ibang manufacturers or ibang sasakyan na hiwalay po yung parang mechanism niya. So yung seatbelt po natin at yung airbag po sa upuan, they work hand in hand po. So upon collision, syempre lahat po yan magde-deploy yung upuan, yung airbag po sa upuan and yung lahat po ng airbag sa paikot ng inyong sasakyan, yung sa ating Toyota Rush. Ngayon, meron kasing mga nagtanong sa akin kung paano i-disable yung buzzing sound nung seatbelt. So, merong way para i-disable yan. Unang-una, syempre, yung pinaka-common is yung pinuputol po yung wire ng sensor po ng seatbelt, which is hindi recommended. Pangalawa, pwede nyo yan i-disable gamit sa software mismo ng ECU. May sequence lang ng pagpindot ng ignition or yung accessory button tsaka yung mismo sa cluster panel, which is hindi rin po recommended kasi pag disable nyo po yan is para i-enable siya ulit, kailangan nyo pong pumunta sa dealership para po i-enable ulit yung buzzing sound na yon sa inyong seatbelt. Of course, medyo may kamahalan po yan. So next, merong tinatawag na seatbelt canceller. Yung seatbelt canceller is mechanism po yun na sinasaksak dito sa belt buckle ng seatbelt na yung parang dulo lang siya para hindi tumunog yung warning ng seatbelt. Okay? Which, syempre, hindi rin po recommended. Bakit? Syempre guys, pagka yung canceller, kaya nga canceller ang tawag sa kanya, so parang ini-eliminate mo lang yung tunog. Pero when it comes to safety po, hindi po kayo safe as yung driver kasi kahit na sabihin mo may airbag yung steering wheel, pag hindi po kayo naka-seatbelt, pwede po kayong pagka-impact, pwede kayong lumabas dito sa windshield kasi i-slide lang kayo sa airbag nung steering wheel, 'di ba? Kumbaga walang pipigil kasi ang seatbelt once na mag-impact po 'yan, 0.1 second lang ang parang reaction time nung ECU para mag-send ng information sa mga airbag pati sa seatbelt na humigpit and then i-deploy yung mga airbag. So kung hindi kayo naka-seatbelt, useless po lahat yung airbag na yan. Okay, so ba't ko sinabing delikado guys yung ika-cancel out nyo yung seatbelt? Kung mapapansin nyo, hindi po yan tutunog kung walang nakaupo sa upuan ng inyong Rush. Pero halimbawa may napatong kayong mabigat or what, matitrigger po yung parang weight activated na sensor nung seatbelt as well as the airbag. So pagka naka-condemn po yung seatbelt nyo or kinancel out nyo yung seatbelt, may tendency po na hindi po gagana yung airbag po sa inyong upuan. Okay? So ang gagana lang po syempre yung sa dashboard, sa steering wheel, tsaka dito sa mismong pads or yung ano ba tawag dito, yung panel nung inyong Toyota Rush. So
para po safe, 'di ba? Yung buzzing sound naman, konting discomfort lang 'yan. Huwag niyo na pong i-cancel out yung seat belt, 'di ba? Kumbaga yung buzzing sound, reminder lang naman 'yan na mag-seat belt kayo. Kasi ang aksidente guys, hindi niyo masasabi kung kailan mangyayari. Yung iba kasi hindi na nagsi-seat belt pagka halimbawa diyan lang sa kanto, 'di ba? Yung iba gumagamit ng canceller. So, eto guys, i-demo ko sa inyo yung parang mangyayari pagka gumamit kayo nung seatbelt na canceller. Okay guys, so pagka kayo nag-seat canceller or seatbelt na canceller, ang nangyayari kasi pag nag-beep yung sound, pag once na tinulak nyo to guys, eto, yan, hihinto yung beeping sound. So kasi ang buckle parang nade-detect niya na naka-seatbelt kayo. Okay? So hindi po 'yun safe guys, kasi at the time of collision hindi kayo naka-seatbelt. Yun nga sabi ko, lulusot lang kayo sa windshield. Syempre kung mas mabilis takbo nyo, mas malala po yung magiging injury nyo. Okay, so guys sa seatbelt guys, parang awa nyo na, wag kayong gumamit ng seatbelt canceller, wag nyo pong paputol yung wire ng seatbelt nyo, at lalong lalo na wag nyo pong i-disable yung mismong warning buzzer para po sa seatbelt, para po sa safety nyo yun, sa safety po ng mga nakasakay sa inyo. Okay, that's it for me today guys. Sana may natutunan kayo sa video natin ito. Kung meron, bigyan nyo naman yung video natin ng thumbs up. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Kung kailangan nyo po ng parts, Shopee store po natin. Lalagay ko po yung link sa description section below. Again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa ating video for today. At sana po mas marami pa po tayong mga co-owners po na matulungan. Kaya feel free to share po any of my video sa inyong wall or sa group kung saan kayo included. Maraming salamat po. Sana magkita-kita po tayo sa susunod nating video.